Hi guys, mayroon ditong net ng ibon, no? May nest ng ibon. There is a nest of puget ibon. Hello! Where's the Esen? Tingnan mo guys. Ayan, oh. Dito lang siya sa bintana ko. Ayan, oh. May nest. So, ayan siya. Yeah. Mainis siya guys. I saw yesterday there is a baby, 3 pieces, 3 babies. So ayan lang siya guys, ito lang ang bintana ko. Oh. So ayan, bintana ko yan, harapan lang siya ng bintana. Ayan siya. Oh.